siguro ganun. Kaya ako hindi po nag-ano ng ano, kundi kunyon pa rin tayo. Kunyon pa rin tayo dito. Kahit sakaling hindi mo hindi kami naka-affiliate, Papada. hindi ko biwalay sa union. Hindi kayo pa rin ang kasama ko. Kasama tayo mga kapatid. Kasi lalo-lalo na hindi naman tayo maliligtas ng pananampalataya, hindi magligtas sa yung ating sarili. Kahit anong loko positibo man tayo, bakit ang ugali natin, wala rin tayo matuluan. Wala din. Kaya mga kapatid, dito lang po, umaba yung oras ko. Sabi niya, ano yung mga ilang kanina na nasulat ko. Kanasirip, ano yung kanasirip? Pero marunong ko mag-Ilocano, hermano? Hindi. Hindi yan. Panaklupan ng isong suro. Ipakiwarwaran, karwarwan na. Ginatal na kaunos. Yan ka na yun. Kaya po yung pinakauling na ano natin, yung pagpapala, kaya doon tayo nag-ano, yung balit po ang kapwa po tulad ng kasarili. Pag yan pong nagawa natin, kahit hindi na tayo makatulong tayo sa kapwa, yun ang kaligtasan. Yun ang kaligtasan natin. Kaya yun ang pinaka-importante sa atin. Kaya nga sabi mo, napakahirap magbanal. Pero, bagaman mo mga kapatid, yun lang naman, hindi matutupad ng kasulatan, hindi mangyayari yun. Lalong-lalo, sabi niya nakasulat. Isang kalaban ng isang tao ang kanyang kasimbahay. Manugang laban sa biyanan. Biyanan laban sa manugang. Siguro po nababasahin yun, may mga biyanan na kayo. Kailangan mahalin nyo yung biyanan nyo. Unang-una mga biyanan dahil kung wala yung Biyanan. Wala yung asawa. Wala yung biyanan. wala yung asawa mo. Ano na? Kaya nga sabi Wala niya, asawa mo. Wala kaya biyanan. kailangan yung biyanan mo muna kasi kung hindi mo yung asawa mo, nanay yung magulang mo. Kaya minsan karamihan sa atin, lalong-lalo na tayong mananampalataya, yung minsan kalaban niya, biyanan niya eh. Oo nga. Paano? Kasanayan. Oh. Asawa, makahanap ka, pero nanay, hindi ka makahanap. Kaya po yung mga kapatid, maraming pagsubok sa ating buhay, pero yun po nalalabasan natin. Huwag lang tayong iwalay sa puno ng ubas. Sabi nga ng Pagkakas Espiritu. Kaya maraming salamat at maraming salamat din si Sister Dang. Matagal na kami nagkikita. Dito lang pala kayo magkita. Dito lang pala kayo. Kaya yun lang po, maraming salamat mga kapatid. Sana kayong mga Saturday group, lalo kayong paggamit bisig. So konti lang kayo, mamaya hindi kayo magkakaintindihan. Alam lang. Kaya kailangan Magmamahalan. magmamahalan, yung i-maintain nyo yung pagsasamahan ninyo. Not involved at anything. Kung minsan yung mga magkakapatid doon tayo hindi nagkakaintindihan. Not involved yan, etc. Alam nyo na po yun. Kaya bilang paalala lang, yun lang po para lalong sa tatamis ang pagsasamahan natin. Katulad ng Simon, ilan lang po kami, mga siguro 8 lang kami. Kaya nga sabi ko Tapos nang wala ka pa doon. wala pa ako. Kaya nga sabi ko, sana iwasan nyo yung hindi pagkakaunawaan dahil kung hindi lang tayo, pangit tignan. Kaya po, hanggang dito na lang at siguro, March, anniversary namin eh. Advance ko na kung may time sa inyo. May time kayo, yun First lang po. Pero siguro, kung talubos niya, kung ilang ng Ilocano, baka hindi lang naman yun makapagsama doon pakaulit. Para mag-aayagan tayo sa banal na salita ng Panginoon. Kaya hanggang dito lang po, maraming benediction ng Panginoon ay sa ating lahat. Pasalamatan ng ating mahal na Panginoon sapagkat nasundan ko po ngayon ang tamang daan.
Saturday, last Saturday po, mayroon po akong na-meet na mga Pilipina kasi nga po, hindi ko pa po alam na pasikot-sikot sa ate dito. So, nakasama ko po yung dalawang Pilipina. Hindi ko po alam na sila po ay iglesia. So, nung time na po yun, sabi po nila na sumama na lang ako sa kanila. So, ang ano ko naman po, wag na lang, kwento na lang po sila sa labas. Pero parang, sabi nga nila kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo na pag tinanggihan mo, parang tinanggihan mo din si God. So, sumunod na lang ako do yung feelings ko talagang napaka-bigat talaga. Umiiyak talaga ako sa loob. Sabi ko, Lord, eto na po yung last. Sana po sa susunod, makaka-attend na po ako. So, ngayon po, sinunod po ko na ate dyan sa MTR station. So, nasundan ko po talaga. Namit ko po kayong mga kapatid ko kay Cristo. So, maraming salamat po sa pagmamahal. Ate, hermanas, kasi ako, Ilocana. Mag-Ilocana sana ako, pero kay ate. Tsaka kay hermano. Ang ano po natin ngayon, ang aral po natin ngayon, hindi ko na po babasahin sapagkat tayo po lahat ay nakinig. Alam ko po na bawat isa po sa atin ay naitanim na po sa ating isipan. Ang naintindihan ko po, iisa lang po, sa kanilang tatlo po, iisa po yung gusto nilang ipahiwatig. Yun po yung pagmamahal natin sa kapwa dahil kung mayroon po tayong pagmamahal sa ating kapwa, magagawa po natin lahat ng uri ng kabutihan. Which is yung kabutihan na yun, maaani po natin yun sa tamang panahon. Halimbawa kung tayo ay papupunta na po sa pangalawang buhay. So, iikip lang po natin yung paggawa ng mabuti sa ating kapwa, yung totoo tayo sa ating sarili at sa kanila. Yun lang po, ate. Pangalan mo, Deng? Ako po si Mary B. Agustin. Sentro Galilea po sa atin. Ay, sa Pilipinas. Opo. Sa bayan ng Chong.